Flashback. Paano itong asawa? Solid dito guys ha. Good ka na ito. Salamat po, salamat. Yun. Maraming salamat. Nakabox. Thank you. End of flashback. So guys, punta tayong Casco Market para bumili naman ng gloves. Yan. So yung gloves ko kasi sira-sira na. Ayun. Sira-sira. Meron na kasi ngayon sa Casco Market. So every tawag dito, meron sila ngayon bagong promo. Para ipapalit mo yung lumang, i-trade mo yung lumang gloves more or gear. Then makakuha ka ng 25% off. So malaking tulong yun. So kung makaka-discount tayo ng 25%, eh malaking bagay na yun. So samahan nyo ako ulit guys. So nakuha na natin storm. Tagal itong hintay ito. Nakaganda. So let's check ngayon. Pasok tayo sa loob na ito. Casco Market. Hello po. Sorry. Available po yung ano nyo dito, yung iti-trade yung Okay. dito. Trade po? Oo, iti-trade ko na rin to kasi rane. Ano available yung gloves? Benkia. Natin ito, sir. Ito po, no? Yes, sir. Kahit anong model po na Benkia na. Okay, then how much yung ano niya po, yung discount niya if SEC brand? Anong brand po natin, sir? SEC brand po. Oo, ipapalit. It's a 25%, sir. 25%. Large. Yung original price niya is magkano yung... Sa ganyan, isang ayan pong hawak natin, sir. yung Sa ganito. ganyan po, sir, 1,200 po, sir. Okay, for this one. Ayan, 1,100 po, sir. 1,100. Medium plain lang. Sara-sara lang kasi ito eh. Tayo ngayon sa Casco Market Las Piñas. Alabang na? Anong branch na? Alabang branch? So meron sila ngayon dito naka-promo sa Benkia. So iti-trade nyo lang yung mga luma nyong gears like gloves, jacket. So sira na kasi yung gloves ko. Sira na yung strap niya. Hindi na nakagat. So iti-trade ko siya ngayon. Kuha ko ng bagong gloves. Sukat ko lang to. Meron na rin siya yung pang cellphone. 100% touch, ano po siya, smart chip po siya. Kahit sabihin na natin, kahit dito sa ibang parte ng daliri natin, pwede na po siya sa touch po. Sarap sa kamay. Naluwag pa ba yung ganito? Yes sir, naluwag po sir. Sa lahat pala medyo masikip muna. Yes sir, kasi sa akin naman siya almost ano na ito eh. 2 years na, pero okay pa rin siya eh. Ayun yung Touch sa pa rin inyo. niya, sir. Hindi ko pa rin tinitrade din eh. Ito yung iyo. Ayos ah. Bitak po yung ganito. Pero ito, almost 2 years, buong buo pa rin siya. Halos ang dami na rin sa amin, nandun na kasi iba sa warehouse yung mga ibang branded na carbon. Pero ang nauna sa kanila, natatastas ka yung pinagbakasan ng carbon.
Pwede po makita yung large nito. So, One. Yan. So, ito siya guys. Large yun, no? Large. Tingnan ko na lang yung difference nila pagka nakasuot sa kamay. Kasi alam ko luluwag pati. Pag medyo maluwag na kinuha ko, baka lumuwag pala. Kung okay na siya yung red na color nyo lang papasukan natin. Tapos harap lang ako sa color. Okay, sige sure. Para makita ko lang yung ano niya. Color black. So marami na ating nag-avail nung ano niya. Nung trait niya. Marami nang nag-avail Yes, nung po, ano. sir. Marami. So ano kayang anong ginagawa niyo dun sa mga pinagpalitan? Binabalik niyo lang din dun sa ano? Hindi po, sir. Iniipon po namin. Okay. So kung ano, magkano yung abutin niya? Kung 1, 3, 25%. Depende po sa brand. Ito kasi SCC, So, nasa 20. 25%. Yan. Suntuan na rin to sa akin. Gears nyo na jacket. How much yung Benkia? Yung mismo ka? Ano po, sir? Meron po tayong D5 and D9 and 4 and 4. Nag-accept na rin kayo ng mag-credit. Yes, po. Ang Pero wala po minimum, dito yung 5K po, sir. 5K. 5K din. Then, ilang months yung depende? Depende po. 1,015 yun. 50? 1,015. Sige. Large yan. Sige. Sige sir, kung gusto nyo, pwede nyo na bumalik natin. Ang ganda. Okay sir. One size lang naman. Yes sir. So, ang laki na tipid natin. Sige, sir. Kunin ko na to. At ito pala yung gloves ko. Okay, tumawag kahapon. Mono lang. Na anong size? Mono. Na Alpha 11. Okay. Ay, pare. Okay. So guys, kunin ako natin gloves. So, ita. Sobrang laki na natipid. So mamaalam na ako dito sa gloves na to. Maalam. Matagal ka rin nagsilbi. So, ito yung mga binibenta sa Casco Market branch. So, available dito yung Zebra helmet, HDC, Modular po. empty helmet. So, meron din sila ditong mga helmet bags, mask, mga bag, and mga gears. Meron din sila dito NHK. Ito sir, yung same na titanium po. Yes. Me one. Alin? Meron din silang shoes dito. Yan. Benkia shoes din. So, yan mga gears. Yan. Tire armor. Ganda nila to. Ang ganda to. Solid. Sila bang pakaramdam natin? Sumain na pag talaga siya. Yes. So, yan. Maaga pa eh. Yan. So, ito yung Casco Market. So, meron sila ngayon hanggang May 1 yung promo nila. So, ititrade nyo lang yung mga luma nyong gears.
Then makakuha na kayo ng 25% if different brand. And if wala talaga siyang brand, meron kayong 20%. And kung Benkia brand, mas malaki yung matitipid nyo. So 30% yon. So nakakuha tayo ng Benkia. Yan, carbon fiber yung design niya. Napakaganda. Sobrang saya ko ngayon kasi tagal ko nang gustong bumili ng gloves. So ngayon nakaka-fulfill lang. So galing din tayo Moto Lucy. Shoutout sa Moto Lucy. Sobrang bait ng owner. So in-accommodate niya tayo, tinur niya tayo. Kaso gusto ko pang magtanong may pasok pa kasi ako. So ito nga pala guys, yan. Meron pa silang free eco bag. Sobrang solid na ito. Kasi akala ko bibitbitin ko lang siya naka-box. So all black na talaga. Yan. Sobrang gusto ko talaga guys ng black. Sobrang terno lahat, all black na. So excited na ako magamit. Ayan, pasok na tayo kasi abutan na tayo ng ulan. So don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. I'm MasterYee. Maraming salamat po. Let's go!